Pagyamanan mi Lord, iti Santo Espiritu, ay sa timamidaran tunggal may sakata kami. Nanggunang Diyos ito nga perform. Salamat ako Diyos. Iti panami dalan mo, kanakuha na ba ti Santo Espiritu. Kauray pa Lord, at ito yung tatawa na ng tata. Salamat ako Diyos, iti panang bendisyon mo kanakuha na. Dito yung ubing, ikonsertanda ako Diyos. Salamat ng tangas ka iti pangitangadan mi, pangikumitaran mi. Kablaawan kayo apo iti napintas nga rabi itay amen. Ngada ditoy nang nangruna up datoy Heart of Ibaloy local performers ato. No malagipyo ita lang na makasama datoy apo concert for a cause. Ala Diyos unay tagina kadatayo maminsampay na imbag nga rabi itayo amin kakabsat. Purpose na apay nga na yung concert for a cause tayo is para iting financial support kini na ito inobing iso na ni 3-4 sa dinanan lang, so 5 years old pa lang iso na. Alright, so this is it. Bago tayo mapamit ni rock and roll, i-introduce tayo ba na dito yung natatarakin ko na bibintas na performers tayo. I-introduce ko na ito yung grupo which is the Heart of Ibaloy local performers. So this is the 50th beneficiary. So 59, nakalima siyang beneficiary na nagkatala o nag-performan na. So imagine, so iti natutulungan na ito yung group. Heart of Ibaloy local performers or HILP is a group who gives support to patients financially for medical assistance through concerts local and abroad. So hindi lang pang Philippines pala pang abroad pa, pang international. So the artists of the drums, you see Sir Dick Lewis from Atong Pinggit. Okay, so mara mo is the bass guitar and is Jovi Almoyne from Tuba Pinggit. Alright, sama mo yung suna. Magkasama yun. Yan. Next is the lead guitar ni Sir Joseph Carias from the Trinidad Pinggit. We have the performers tonight. Ariel Kayat from Bukod Pinggit. Bernard Pablo from Bukod Pinggit. Glenda Jones from Pangan Pinggit. Photographer and videographer ni Freya Simsim from Tuba Pinggit. The HILP Music Coordinator, the mentor, and the king of Ibaloy Music, no other than Sir Ron Biray. Alright, yan.
life is low. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. Heaven knows where I'm going. Lord, Lord, I'm losing with your Lord. I pick you up. I don't know you done. Masarap Awan puto Napakaganda Ikaw Di masarapan Ni Jesus na When the oceans rise and tides roll I will soar with you I climb every mountain, see every ocean, just to be with you. If it's what I've broken, oh, 'cause I know to see that you are the reason.
namin di beneficiary nga kwarta 78,521. 78,521. Salamat unay Paska ditulong din support tayo dito yung mga Council for a Cause. Agyaman kami ang amin, kaya kayo ako matipulong, lalo na hindi may nga performance tapta. No, awan kayo, awan na ito nga maawat niya tulong. Nagkalaki may ka. Thank you. Agyaman kami, itinay tulong yung mapa spiritual, financial, and emotional. Simula Salamat. ng Rogi, Barangay Paska. tanga tulong kay Nyami. O, lalo din na yung operasyon na kayo magkakararang para sa Clifford. Thank you. Ami man nga Thank you very much. masabalan na kita nga tulong yung para kini Clifford. Mamami nga si Rede ni Apo Diyos. At ang isunod di magsabal amin sa tulong yung kanya kini Clifford. Performers. Thank you. Thank you. Thank you amin na tulong. God bless. Ako mo thank you. Thank you program at basta ang matulungan may pasyente. So, thank you very much. On behalf of the Heart of Ibaloy local performers, the kami nga held, salamat ko na talo kayo kanyami nga nang iwan nito yung concert for a cause. Amin nga naglaklako, naglaklako ng tickets, dahil sulsulisin, salamat ko na. Dakal nga tulong nito, salamat. Salamat mat kini Lorna, the organizer, salamat din na imas nga tinagmiganda, amin. Barangay officials headed by Captain Sabado, salamat unay. Salamat naman kinayo dito'y Paska.